Guys, oh. Galing kami ng isda sa dagat, guys. Nakakuha kami ng Buisog. 3 kilong tilapia, 5 kilong kalingan. May panlibreng bigas na, guys. Oh, lingkod dun sa lupa, guys. Kaya mabit kong palit siguranan, guys. Oh. Hasta lugar ng ito, ano mo, guys. Oh. Dito ng parang guys. Oh. Agano si ano yan, Oye. Ako si Bisaya Warrior. Gusto niyo pumunta sa lugar namin, guys. Oh. Mahirap lang kami, guys. Oh. Wala kami mapuan, guys. Minom ko ng tubig, guys, kung walang laman. Oh. Pero mahirap lang talaga, guys. Sana pumalo kayo sa YouTube channel namin, guys. Boy Lagutok, Oye and Bisaya Warrior. Ito lugar ito, guys. Oh. Sariwang hangin, guys. Oh. Basta guys.